Welcome back mga kababayan. Pag-usapan natin ngayon ang mga 5 dahilan na maaring magpanalo o magpatalo kay Sara Duterte bilang susunod na Pangulo ng Bansa sa darating na 2028 eleksyon. Number 1 na dahilan na maaaring magpanalo sa kanya bilang susunod na Pangulo ay ang napakalaking base ng suporta ng kanilang pamilya sa Mindanao. Hindi may ikakaila na talagang napakalaki ng suporta ng buong Mindanao sa pamilya Duterte. Number 2, pangalan at pamanang politikal ng pamilya Duterte. Hindi may ikakaila sa atin na marami pa rin naniniwala sa estilo ng pamamahala ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at marami pa ring tagasunod ang kanilang pamilya sa buong bansa. Kilalang kilala sila hindi lang sa bansang Pilipinas kundi maging sa buong mundo at marami pa rin ang naniniwala sa kanila sa kabila ng lahat ng mga kontrobersiya na kanilang kinakaharap. Pangatlo, ang hindi matatawarang karanasan ni Vice President Sara Duterte sa lokal at nasyonal na pamahalaan. Hindi matatawaran dahil matagal na po siyang nanungkulan at pinanday na po siya ng panahon. Hinog na kumbaga ang kanyang panunungkulan kaya talagang maaaring gamitin niya ang mga karanasang ito para magtagumpay sa susunod na halalan sa darating na 2028. Number 4, ang di matatawarang kakayahan ni Vice President Sara Duterte na magpakita ng katatagan sa kabila ng mga kontrobersiya, sa kabila ng mga issue na ipinupukol sa kanya at sa kanilang buong pamilya. At panghuli, number 5, ang pagkakataon na maaaring maging alternatibo si Vice President sa susunod na administrasyon dahil nga sa mga kontrobersya na kinakaharap ngayon ng ating administrasyon, maaaring gamitin ito ng Vice Presidente para gawing sandata na maipakita sa mamamayan, sa mga tao na mas karapat-dapat siya at mas may magagandang hangarin siya para sa bansa. So ito yung 5 na maaari niyang gamitin o maging dahilan ng kanyang pagkapanalo. At narito naman po yung 5 dahilan na maaari namang magbunsod ng kanyang pagkabigo sa darating na 2028 national election. Number 1, pagbagsak ng popularidad at suporta. Hindi rin maitatanggi natin na sa lahat ng mga kontrobersiyang kinaharap ng Vice Presidente, talaga namang marami po yung nagduda, marami po yung nagtanong, marami po yung lumipat ng paniniwala mula sa kanilang pamilya, lumipat sa administrasyon. Talaga pong napakalalaki ng mga kontrobersiya na kinaharap ng Vice Presidente. Isa na nga dito yung impeachment complaint laban sa kanya at yung pagkakakulong ng kanyang tatay ng dating Presidente Rodrigo Roa Duterte sa ICC. Pangalawa, ang pagbaba ng kanyang kredibilidad sa pamamahala bilang Vice Presidente lalo na sa usapin ng paggamit ng pondo. Hindi may kakaila sa atin na talagang marami yung nabigla at marami yung nagalit lalo na sa social media at sa mga balita tungkol sa kanyang paggamit sa confidential funds na talaga namang napakalaking iskandalo, napakalaking issue para sa kanya bilang pangalawang Pangulo ng bansa. Number 3, ang pagkakahiwalay ni Vice Presidente Sara Duterte sa Marcos administration. Napakalaking epekto ng kanyang lantarang pagtuligsa sa Pangulo ng bansa sa administrasyon dahil nagbunsod ito ng pagkawatak-watak ng paniniwala at ng prinsipyo ng mga Pilipino, lalo na ng mga ordinaryong mamamayan na naniwala sa kanilang tandem bilang presidente at vice presidente ng ating bansa. Number 4 na dahilan na maaaring magpatalo sa Vice Presidente bilang susunod na Pangulo ng Bansa ay ang pagkakadikit ng kanyang pangalan sa mga kilalang personalidad sa mga isyu ng mga ito. Halimbawa na dito kay Apollo Kibuloy na kung saan maraming mga usapin, maraming mga kaso ang kinakaharap, lalo na kung ito'y may katotohanan dahil talaga namang nakakawalang gana po ito sa mga mamamayan na ang ating Vice Presidente ay sumusuporta sa mga personalidad kagaya nito. At ang panghuli ay ang kakulangan ng paninindigan sa mga mahalagang isyu ng ating bansa.
marami pa rin ang tumutuligsa sa Vice Presidente na wala daw paninindigan sa mga mahahalagang isyu na kinakaharap ng ating bansa. At isa na nga rito yung paninindigan na hinahanap ng taong bayan, yung paninindigan ng Vice Presidente sa usapin ng West Philippine Sea o China Sea. Ayan mga guys, ang 5 dahilan na maaaring magpanalo o magpatalo sa Vice Presidente ng ating bansa ni si Sara Duterte kung siya'y maghahangad o kakandidato bilang susunod na Pangulo ng ating bansa sa darating na halalan sa 2028. Kung gusto niyo ng mga ganitong usapin, huwag kakalimutang mag-subscribe, mag-like, mag-comment at i-share ang ating video. At syempre narito ang inyong Maestro Waray para ilatag sa inyo ang mga mahalagang usapin ng ating bansa at para kunin ang pulso ng masa.